Hi Paps guys, ito meron tayong problema ngayon. Lumabas yung ABS light and yung brake system, yung exclamation sa brake din yan. So we'll find out anong problema. Sige, bye for now, bye. Pag nag-warning light po yung ABS nyo, warning light sa dashboard, unang i-check nyo po ay yung fuse, kung defective siya. Tapos makikita nyo yan dyan, dito, ayan, ABS 40 amperes. Kailangan po pagkalimbawa ng short circuit po yan o kaya putol, kailangan po nasa 40 amperes din ang ipapalit nyo. Ayan. So far yan ay good, kasi nakita ko na yan kanina. Inulit ko lang yung yung process ng video. So if good naman yung fuse nya, huwag nyo nang palitan. So ibalik na natin yung yung takip niya para for safe. Okay. Pangalawang i-check nyo kung defective yung ABS sensor. Ito po yung sensor ng ABS sa Avanza. Ayan, okay naman siya. So for good ang niya. Tapos i-check nyo din yung wiring niya kung defective yung papunta dito. So okay naman siya. Ayan, wala naman siyang problema. So ang kailangan natin kung bakit umilaw yung dashboard, dahil maingay po yung bearing. So sira na po. So yan na po, papalitan natin yung bearing. Kailangan po pag nagpalit po kayo ng bearing, kailangan po yung mayroong sensor, yung gumagana yung sensor. Ibig sabihin po, wag po yung metal bearing, kasi pag yun po yung ginamit nyo, iilaw pa rin po yung warning light sa ABS. Tapos susunod na po yung preno. So kailangan po yung ABS type na will have bearing. Ito po maingay po. Para po ang pag tumatakbo na ng mabilis, para po siyang landcruiseer. So kaliwa kanan po siya. Ano rin yung defective niya. So mamaya malalaman natin kung okay siya pag napalitan na yung bearing. Tapos kailangan nyo, pag nagpapalit po nito, pwede dadalhin nyo po siya sa machine shop para ipapress yung bearing. Hindi nyo po matatanggal yan siya. Kaya pag natanggal na to, dadalhin nyo po sa machine shop. Okay po. Ayan. So sa ngayon, ito pala natanggal ko na yung sa pad nya. So huwag nyo pong gagalawin yan para hindi kayo problema, kasi matigas yan. Ito lang ang problema natin, yung ABS light ang so will have bearing. So dalawa po yan, kabila kanan. Dito po nakakabit yung yung ABS sensor. Ganyan po yan siya. Tapos sa ilalim ng ito sa ilalim ng may bolt po yan. Ayan po yung bolt. So yun, tanggal na. Marami pa natanggalin. So bye for now. Dito i-check natin kung yung problema. Kaya may ugong siya baka bearing, will have bearing ulit. Tapos yung
Itong ito yung makita yung ano yung sensor, makikita nyo ito yung sensor para dun sa ano sa ABS. Ito tatanggalin natin ito mamaya, tapos tatanggalin natin itong ano hub para mapalitan yung hub bearing, dalhin sa machine shop. Yan, parehas po yan sa kabila at sa ano ito yung para sa sensor. Pwede nyo i-check yan kung nagka-problema kayo. Tapos ang kabilaan po yan, papalitan ng hub bearing. Tapos yung sensor, kailangan yung bearing na bibili nyo, yung meron siyang para sa sensor, para hindi magka-problema sa ABS. Yan po. So tatanggalin na natin. Nag-adjust ang sulod na nagturulo lang adlaw. Nagturulo lang adlaw. Ano naman? Tay, Ginamo ko na. COVID. Paano, ano? Pero ano? No work, no pay? Ewan ko lang, malamang. Hindi ba yan? Ba't may nagkitan? Ba't may ligpitan? Lumabas na yung laway, oh. Ayun, natanggal na. Ayan, naikabit na po natin yung hub bearing. Ayan, okay na siya. Tignan natin kung maayos yung double check na sensor. Ayan. Bolt. So, sa kaliwa po yan. Nagabit na po. Ayan. Okay naman
tingnan natin sa kabila. So, tingnan natin dito sa kanan. Ito siya. Yung ABS sensor. So, okay naman. Sige yun. Lahat naman. Kasi tinanggal natin yan. So, kailangan makikita natin kung good. So, okay naman lahat. Ayan. So, tingnan na natin sa taas. Sa dashboard natin kung andun pa yung makikita pa natin yung warning light kung mawawala na siya o hindi. So let's go, proceed. Okay, so check na natin. Ayan, nakikita nyo, naka-off pa yung ignition switch. So, neutral. Check natin ang neutral. How to check neutral also. Left and right. Right and left. Okay, neutral. So, apakan ng preno. Then, switch on. Ayan. Switch on. Nakita nyo, lumabas lahat. Pati yung warning light. ABS warning light. Yung brake system. So, nawala na yung dalawa. Yung brake system tsaka yung ABS warning light. So, natira na lang si engine. Check engine. Temperature, battery, and handbrake. Then park. Then seatbelt. Yung nag-blank. So let's start. Kung mag-a-upper pa siya o hindi na. Okay, one more. Okay, ayun, nawala na sila, hindi na nag-upper. Yay! Thank you very much. Na resolve na rin ang problema sa warning light, ABS warning light, and sa brake system. Galing! Shout out sa pinsan kong mekaniko, Charlie Meliares. Thank you, thank you. Galing ka. Ayan, Avanza po ito. May mga sasakyan po na merong mga warning light, may mga ABS system. Ganun po ang gagawin nyo pag nakakita po kayo pag nag-appear po yung warning light on your dashboard. So wag po kayong kabahan. And gawin nyo po, tumabi po kayo. Go to safe parking. Check nyo lahat. Una, fuse. Then second, if okay ang fuse. If not, palitan kung anong amperes yung nakalagay doon. Yun po ang sundin natin. And then check the sensor. Baka may putol. Front and rear, left and right. May possible din po kasi yun. So, step 3, check your bearing hub, yung wheel sa harap at sa likod. If may scanner po kayo, may scan nyo po yan. Kung wala naman po, get manual, paikutin nyo po, i-jack lift nyo siya, tapos paikutin nyo pag narinig nyo, or habang tumatakbo kayo na bago pa yung warning light, ABS warning light nag-upper,
ay may naririnig na kayong ugong, it's possible na yun na po yung bearing hub nyo. Maingay na po siya, broken na. So kailangan palitan ng bago. And then pag bibili po kayo ng hub bearing, make sure na dapat po ay original or hindi man original, mga class, mga made in Japan din, and then Koyo or NSK. Kailangan po yung bearing na wag po yung metal to metal. Kailangan po yung mayroon ding yung compatible po doon sa ABS sensor. Kasi po pag hindi po yun ang binili nyo, gusto nyo makamura, babalik at babalik po yung ABS warning light, then pati yung brake system ando na rin siya, nakailaw na rin dito sa dashboard. So wala pong madudubli lang po ang gastos niyo. So make sure na pag bumili kayo ay gawin niyo na po yung the best. Bilhin niyo na po yung original or magandang klase, basta wag lang po metal to metal na hub bearing. Then after that, dalhin niyo po sa press machine, kasi ipapapress nyo po yun. Hindi nyo po kaya yan pag wala kayong machine. So yun, mura lang naman po yung bayad doon, 150 to 200 for bearing. So dalawang set, wala pang 500 yung papapress nyo. So okay, for now, thank you very much for watching. Please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button. Thank you very much. God bless you always. Bye. Buwan TV po. Huwag niyo pong kalimutan. Subscribe and hit the bell button. Bye.